Ayan ang tubig guys. Basta sabi ko, ito dito, hanggang dito lang yung tubig. Ayan. Wow. Yum, yum, yum. Pakialamera. Ayan. Pakialamera sa buhay ng buhay. Gusto niyang sapawan. Pag-ihap, pagsulo. Pag-buhay mo, are. Bawi, bawi, bawi. Dali lang ko. Good morning! Welcome again to our channel. Nandito tayo ngayon, ang aga-aga ko. Oh my God, 5:30 pa lang in the morning. Nandito ako nagluluto na ng buto-buto ng baka, guys. Buto-buto na, yung ribs. Halo-halo itong nandito eh. Merong chuck blade. Ewan kung ano-ano na itong nabili namin kahapon ng mga ng baka. At andito ako, hinahanda ko yung recado. May ginger. About 200 grams of ginger, 2 red onions, 3 tablespoons of salt, and then black pepper, the garlic. I have here 8 cloves, and then 8 bay leaves. Yan ang ilalagay, halo-halo natin doon sa papakulo ang tubig doon sa lutuan sa baba. Sa baba kami nagluto guys kasi, ang hirap eh. Kung dito sa gasol, matagal ito lalambot. Kaya sabi ko, dun na lang sa baba. Ayan, yung ginawa naming barbecue sa baba. Ayan, inaayos ko pa. At ini-slice. Alam mo, 8 yung magtatrabaho ngayon. Siyam? 9. So, eto, at kasali na rin kami dyan. Pasabawan natin. I-chop ko pa ito, yung ribs na ganyan. Iganon ko, i-segregate. Ay, yun? Okay. Let's go. Ipapakita ko yung lutuan na sa baba. Yung lutuan na sinasabi ko, guys. Ganyan, Pay. Ayan. Ayan ang siya ang naghaling. At least mamaya, meron. Ang laki ng kaldero, yung binili natin sadya para sa mga trabahante. Laki nito, guys. Very big. Panghandaan na kaldero. So, ibuhos na natin yung spices, Papa. Lagay ko na para lumasa na yung yung sabaw bago natin lagay yung karne. Slicing ko pa. Ayan. Yung asin. Ayan, maraming bawang, luya. Ang daming luya nilagay ko. 200 grams para lumasa. At mamaya bago pa maluto ito ay dagdagan ko pa para lumasa talaga yung ginger. Masarap kasi ang baka pagka may ginger. Today is Friday. Friday pa lang ngayon. Oh my God, Saturday na bukas. Ang bilis. At ako naman ay nakaluto na dito ng ating espresso coffee. Yummy. Ngayon naman, dahil gusto natin with milk, ay hindi na natin. See? Naku napatalastas-palas ka ha. Akala nyo sponsored ako, no? Baka naman, bigyan tayo ng kahit man lang 2 liters ng Alaska. Naku Ayan, pakuluan natin and then, magkape na tayo, almusal. And then, hintayin na lang natin na mag 8 o'clock. Nandyan na sila. Mamaya. Ito ako ngayon sa garden, guys. Tinitignan ko yung nag-brown na naman. Busy sila doon. Ako naman dito, ay medyo nakadaan ako dito dahil naghanap ako ng sili. Tinitignan ko yung mga brown na dahon ng mga halaman. Tanggalin natin. Ito na yung mga halaman natin. Ang sisigla, ang lalaki. Ito may tumutubo na naman na isang bagong dahon. Si alocasia na malaki. Ayan, laki-laki. Oh my God, nakakatuwa lang na masiglang-masigla sila at buhay na buhay at masayang-masaya. Masaya sila. Ayun, kinuhanan ko kasi yan. Kaya ayan tuloy na lanta. Sorry ha. Sorry
Hala, anong nangyari doon? May vines na naman pumasok doon. Nakita nyo? Namataan ko si Marites. Pumupunta na sa screen. Oh my God! Ang Marites again! Marites again! Na sumasapaw sa mga magagandang bagay. Magagandang bagay na meron ang somebody. Ayan. Ayan, Diyos ko. Meron talagang negative na nahahalo, guys. My God naman, oo. Ewan. May vines na ganun na yung ayaw na ayaw ko. Masiglang ano. Ayan, ang lalaki ng halaman. At ang sisigla. Ay, ano ito? Ayan si Thai Constellation. Ay, naku, ang sigla pero usog. Happy siya kung saan siya naroon. Ayan. Oh, ala. Lalaki. Yan o, hindi na maabot ng kamay ko yung pinakatap. Ang laki sobra. Lumaki nang lumaki ang mga halaman natin. Lumaki nang lumaki. Ako'y napapakanta. Ako'y napapakanta sa ganda-ganda nila. Ang gaganda. Ang gaganda. Ang sisigla. Pera usog, pera usog. Ito naman si Pink Princess ko, medyo madamot sa variegation. Ito itong isang ito. Giant yan, giant. Si Giant, Pink Princess. Si Giant. Ayan, si Miliona. Wow, very proud. Very, yung nakatindig ng maayos at ayan, ang gaganda. Hindi lang ako makapasok doon dahil nakaharang itong malalaking mga pots dito. Alam nyo naman, yun nga, ulitin ko, yung pagpapatrabaho natin ang nakagawa nito. Kaya tayo ay ganito ang ating arrangement. Pero ako nagagandahan dahil random, yung bang parang natural na forest. Ito yung sinabi ko si Marites. Etong bastos na ito, makapalang muka. Kung saan ka nakalingon dun sa magaganda, ay nandun siya, nakikialam. Walang niya yung Marites na yan. Marites again. Ang gaganda ng mga cardboard. You see that? Wow, ang ganda. Ang gaganda. Ay, naku. Ang gaganda. Tingnan nyo yung kulay ng giant mycans. Ako'y nagagandahan dahil magpula-pula. Bakit kaya? Ha? Nagpupula-pula siya. Galawin uli natin dito. Hala. Oh my God. Ayan, naipakita ko guys ha. Ayan. Para naman lumamig ang mga paningin ninyo. Para lumamig ang mga paningin ay ipinakita ang halaman. Okay? Ayan. Ang gaganda. Naku, si Selum. Ito kasi itong Marites na ito sinasapawan si Selum Pakialamera. Ayan. Pakialamera sa buhay ng buhay. Gusto niyang sapawan. Hindi naman niya kayang sapawan. Oh my God. Ayan, lumaki na itong sili, another sili. Ang dami nating sili. At another papaya here. I-transfer ko yan doon sa baba. Ayan. Oh. Ayan guys. Okay, let's go to the workplace. Dito sa workplace natin ay nandito na naman sila. As usual. Ayan, nagmamasa-masa. Tapos yesterday, like this na naman. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Sana naman may matapos na ngayon yung flooring. Ayan. Yung 30 na, kaya umpisa na natin ang magsaing. Ayan. Kahapon, daming nagsobra sa kanin.
1.5 na, alam niyo itong sukatan ko. Yung lagayan ng, ano ba to? Basta mga 1 pint. Yan, 1 pint ang sukat yan. So, 5 pints. Yan. Lagyan natin ng tubig. Siguro nasa, kung sa kilo ito, nasa 3 kilos, 3.5 kilos of rice. Hindi ako used na magluto ng marami eh, kaya lang I am so blessed na tinatansya ko lang yung paglagay ng tubig guys. Basta sabi ko, ito dito, hanggang dito lang yung tubig. Ayan. Kasi pagka sa amin, doon sa maliit na kaldero hanggang dito. Ngayon kasi sabi ko, ay marami hanggang dito. Tapos pag nagkulang at nahilaw, sabi ko, dagdagan ko na lang ng tubig. Aba naging sakto naman. Diba? Kaya hugasan natin at yung, alam niyo yung ginagawa ko dito, minsan iniipon ko, kaya lang tag-ulan ngayon, hindi ako nagdidilig. Kaya pagka iniipon ko yan para fertilizer guys. Yan na. Takpan ko at ilagay na natin sa apoy. Lakas naman. Okay. Ang laki. Oh my God. Nahayaan ko guys. Ay wala ng apoy. Pero malapit nang maluto eh. Ang bilis eh. Tingnan natin. Kita ko sa inyo. Okay. Ha ha ha. Ala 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 eh. Oh my God. Oh my God. Ito guys. Wow. Yum yum yum. Wow. Ihigop sila ng sabaw na masarap mamaya. What a source of protein. Diba? May carrots. Tapos as usual, naglalagay kasi ako any kind of masabaw. Nilalagyan ko ng gabi. Para no need of putting cornstarch or anything. Pagpalapot ko baga. At saka may earthy taste kasi itong gabi. And then, lagyan ko po siya ng patatas guys. Mamaya. Teka lang. Tikim-tikim na tayo. Matabang. Ganda dito kasi gustong-gusto ko dito. Ayan maaliwalas, malamig, open air. Kahit umusok-usok siya, walang problema. Pero kulang ng alat, dadagdagan ko na lang siya ng salt mamaya. Pero tingnan ko muna kung malambot na, diba? Tusok-tusukin natin. Aba, malambot-lambot na. Ay, malambot na nga. Naku, ilagay na natin yung ilagay na natin yung patatas. Oh my God. Wala. Wait lang. Look at this.
Ang ganda ng paligid ko, guys. I love to cook here. Oh, ay. Oh, ayan na. Kasi ayaw kong madurog-durog masyado yung patatas kasi meron naman na tayong gabi. Pero ayan, malambot na ito mamaya. Ihanda ko lang yung Baguio beans at saka yung Chinese pechay. At yun ihalo natin dito na pangwakas. At saka yung green onions. Ay nako, pagkasarap. Super perfect for lunch. Para sa mga workers na pagod sa pagbubuhos, pagmamasa ng simento. Ganyan natin sila kalap. Yan. Matanaw lang tayo ng utang na loob. Kumbaga kahit nasweldohan na sila ng sobra pa sa sapat ay sobra sa sapat pa itong ipapakain natin para yun talagang walang masasabi. Ayan. Oh, see? Diba? That is heartily with love. Naks, heartily na, may love pa. Ayan guys, ang ganda ng paligid ko. Kita mo? Ang lamig. Okay. Ngayon ay mag-picture ako at i-share ko sa Facebook din. Ito, puntahan natin ngayon naman dito. Malapit ng tanghalian guys. Ewan ko mga ano na yata, 11 na yata. 1 hour na lang. Oh. Hinayaan ko lang siya dyan. Teka, lapag muna natin ito dito. Oh my God. Ang last na lang na ilalagay natin ay yung Chinese pechay. Tapos mamaya pagka naghain ako, ay budburan natin yung kanilang bowl, yung sabaw nila ng yung green onions para sa ganun ay mas lalo pang sumarap. Ay, naku talaga naman. Completos recados. Ang sarap, guys. Oh, kain na kayo. Tikman natin ang sabaw. Tikman natin. Medyo may fat siya pero okay lang yan. Maganda nito, mamaya pag napalamig ko to, alisin ko yung taba. Ang daming sebo eh. Uy, may pao doon. Maingay ah. Nangangamoy ano na ako eh, yung usok. Ang ganda ng view dito guys kasi may tubig ngayon, high tide. Tingnan nyo naman. Naku, ang sarap. Super sarap. Grabe. Super sarap guys. Okay. Ngayon, ilagay ko na yung final. Ito. Ayan, ang dami. Yung isang buong malaking Chinese pechay. Ayan ang ginayat ko. Ilagay dyan. Wow. Hayaan lang natin dyan. Hayaan lang natin dyan. Ayan, ready na yan mamaya. Hindi ko lang siya sisindihan. Basta't yung slow cooking lang siya. Yung pinaka niya ang luluto dyan. Yung unti-unti lang. Ganun. Para tamang-tama. Paghain ko mamaya ay crunchy pa yung vegetables. Ayan. Sarap. God, 11:26 na. Wala, malapit ng tanghalian. Ha? Kailan mo naman itong salamin. Parang-klaro, no?
Ito. Patong mo doon, huwag kang mahirapan. Dito? Bigat mo. Mau ba, sir? Okay. 1. Laki ah. Ito po. Ay, ito eh. Kaya malaki eh. 2. Segregate natin para makita nila ba. Mahirap na baka mamaya magaway-away. Hindi naman sila may sa gulo yata. Hindi oy. Nakakala mo. Kahapon ay naiilang tira sili mga ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dami na yan. Sobras pa sa Dalawa na isa. Dira. tapos yung sabaw. Mamaya pag kulang pa, pwede naman hirit. Lagyan. Uy. Tatas. Ayun. Carrots. Ano ba? Carrots. Lagyan mo ng gulay. Bagyo beans. Yung ganyan. Ayun. Yan. Wala. Okay. Oh. Sabaw mo rin. Sabaw. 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 Okay, tawagan na sila. Tawag natin. Ay, yung rice. Wala pang rice. Wala pang rice. Oy, wala pang rice. Paano na rin rice? Unaunay na. Gutom na kaya mo? Wala pang rice. Wala pang rice. Paano? Ay, rice. May sudan, wala yung rice. Maraming rice. Hawakan mo Marco, please. Baka maano. Sus, may mabanga daw si Joanne. Nagutom na. Tawag. May pandan ah. Bakit ganun? Ha? Parang may pandan. Oo, mabango itong ano to. Bago kasi itong rice na ito. Special yan. Special. Jasmine rice. Parang nagbubunga daw si Juan. Nagbugas ng kamay kagad siya. Bumaba na. Mambak na tayo. Gutom na yung mga yan. Pagod na eh.
mo, perfect ang mga rice na paggawa ko pagluto ko hindi naman ako expert sa maramihan. See? At ang mga pa. Ang bango ng rice. Oh, ganda sila. Tara. Okay. Yan. Hirap ang camera mo. Oh, ready na mo? Mag-ihap kong tulo. Mag-buwag mo ari. Bawi. Oh, yung lingkuran na to, yan ano na. Hindi na mga nabugnaw ang sabaw. Mga matos. Ganon mo, ganon. Ganon. Ganon to no. Ano? Ano ba? Para sa sabaw. Gutom na sila. Gutom na sila. Dali lang kurana na. Nagugas siya ng kama, semento yung kamot niya. Nagugas siya ba? Si Emoy, wala si Emoy. Awang siya, Sebo? Nasa baba. Gaplansa pa. Okay. Musunod ito. Malapit. Well, 13. 14. 15. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. Ilang simento yan?
5 cements. 23 gravel. Yan yung sand, ilan? 18? Siya man. Oh, Pinatigil ko lahat, guys. Ako ang maghalo lahat nito. ito. Kayang-kaya ito. Oh, kinuha ko. At panelo gawani. Ito, tama. Oh my God, hindi kaya, guys. Sorry. Sorry. Hindi pa sa ano. Sumat na, gawani, di na. Pagbupuno. Tuan na. Wala. Hindi na tuwa yung nanonood sa'yo. Kala, hindi kaya. Gawani na lang. Ayun guys, sinubukan ko. Mahirap. Hindi kaya. Hayaan nyo na lang sila ng gagawa. Ito naman pakape-kape. Ayan. Ayan guys. At walang siesta, walang rest today. Kasi nga buhos. At yun nga, dapat mag-live ako ngayon today. Oh my God. Lumampas kami guys kasi hindi pa natapos yung buhos sa taas. It's already, look at the time. 5:30 na in the afternoon. Pero dalawa pang halo, so meaning baka makadalawang oras ang overtime nila. Kaya eto sila guys, oh. Siguro ipakain ko sa kanila yung tira kanina. Marami pa namang kanin, pero wala na yung laman ng karne. Konti na lang. Meron pero konting-konti. Inabot na ng takip ceiling. At parang bakit yung cloud ay ganyan?